Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na may mga nilalang na nagsasagawa ng pistahan sa loob mismo ng isang sementeryo? Ito ay ang mga aswang na kagkag na maihahanay sa balbal ng Katagalugan, Mangalok ng Mindanao at Busaw ng Kabisayaan. Halina at sabay-sabay nating pakinggan ang istorya ng isa nating kababayan na nakaengkwentro ng mga kagkag sa kanilang lugar. At ating unawain ang kanyang karanasan dahil hindi biro ang makaengkwentro ng isang aswang. Taong 1960, Numancia, Aklan. Tawagin na lang po ninyo ako sa pangalang kong Julian. Noong mga panahong ito, isa lamang akong tagalinis ng mga nicho sa lumang sementeryo sa bayan namin. Bagaman pader lang ang nagsisilbing harang sa pagitan ng aming pamamahay at sa libingan ng mga patay, masasabi kong hindi na bago sa akin ang mga kababalaghan. Sa katunayan, sanay na rin akong makarinig ng mga panaghoy ng mga ligaw na kaluluwa na animoy mga humihingi ng hustisya sa malagim nilang sinapit. Gayunpaman pangkaraniwan na rin sa akin ang makakita ng ganitong mga nilalang. Subalit ayon sa Lolo Tasio, hindi mga ligaw na kaluluwa ang dapat kong katakutan, kundi ang mga kagkag na aswang. Noong unay medyo natatawa pa ako sa mga sinasambit ng lolo ko dahil imposible namang may nabubuhay pang aswang sa panahon na ito. Ngunit nang magayag si Lolo Tasio sa pinagmula ng mga aswang, aaminin kong nangilabot ang buo kong katawan. Kasabay niyo na'y gumapang ang hilakbot sa aking braso hanggang sa aking anit. Magkagayon pa man, tila hindi nagustuhan ni Lolo Tasio ang ginawa kong pagbungisngis at napapailing pa ito sa aking inasal. Ayon naman kay Lolo ay huwag ko daw gawing katatawanan ang kanyang mga sinasabi. Sa kadahilan ng magpas hanggang ngayon raw, ay marami pang aswang ang nabubuhay sa aming lalawigan. Mga aswang na pasimpleng sumasabay sa pamumuhay ng mga tao kumbaga. Kung kaya naman humingi nilang ako ng dispensa sa aking mga inasal. Bagkus ay nilawakan ko na lang ang aking pangunawa sa mga bagay-bagay tungkol sa mga aswang na kagkag. Lumipas pa ang mga araw ay nagpatuloy lang ako sa buhay. Bilang tagalinis ng mga nicho sa sementeryo ang aking pinaglilingkuran. May panaka-naka naman akong nakikitang mga tao na dumadalaw sa kanilang mga nakahimlay na kaanak. Subalit ayon kay Lolo, normal lang daw iyon sa mga taong iniwan ng kanilang mga mahal sa buhay. Ang pagtakan ko raw kung makakita ako ng mga tao sa kalaliman ng gabi na dumadalaw sa mga puntod. Dahil hindi raw iyon normal para sa mga kaanak ng namatay. Sa isip-isip ko naman, talaga namang hindi normal ang ganoong gawain ng mga kamag-anak ng mga taong yumao. At sino ba namang tao ang nasa tamang pag-iisip na dadalaw sa sementeryo ng hating gabi? Hanggang isang araw noon kalakbay, habang naglilinis ako ng mga puntod na inaalagaan ko, bagya ako namataan ng isang bagong bangkay na ililibing pa lang. At mula naman sa aking kinatatayuan, ay kitang-kita ko ang mga kalalakihang napapangisi na naroon sa ililibing na bangkay. Gayunpaman medyo napaisip ako sa aking mga nakikita at nagkaroon ng mga agam-agam sa isip ko. Kung ang mga kalalakihan bang nakikita kong nakangisi ay kaanak ng patay at kung sakaling kamag-anak man ang mga iyon, hindi naman siguro nakakatawa ang mamatayan ng isang mahal sa buhay. Kung kaya naman sa pagtaas ng aking kuryosidad, ay mas minabuti kong makiusyoso sa ililibing na bangkay at magtanong-tanong na rin sa mga kamag-anak nito. Subalit ayon sa aking napagtanungan, hindi raw nila kilala ang mga kalalakihan na itinuro ko. Halos mangdalaiti naman ang ama ng ililibing na patay nang makita nitong nakangisi ang mga taong tinutukoy ko. Kasabay niyo nilapitan ito ng matandang kausap ko na ama ng ililibing na bangkay habang nagwiwika ng, "Mga Ginoo, maaari bang malaman kung bakit kayo napapangisi, gayong wala namang nakakatawa?" Diretsahang tanong ng matanda. Abay wala naman sigurong masama kung ngumisi kami hindi ba tanda. Giit na tugon ng isang lalaki. Wala ngang masama sa inyong pagngisi, pero ang sa akin lang Ginoo, hindi kaaya-ayang tignan para sa isang amang nagdadalamhati ang makakita ng taong ngumingisi
habang inilalagak ang aking anak sa kanyang huling hantungan. Masyadong nakakainsulto ang inyong mga inaasal, Ginoo. Magkasunod namang saad ng matandang lalaki. Hindi naglaon ay tumalikod na lang ang mga lalaking iyon habang bumalik na ang matandang kausap ko sa seremonya ng kanyang anak. Sa puntong iyon, kalakbay, habang nasa unahan ko ang mga lalaking nakasagutan ng matanda, ay dinig na dinig ko ang kanilang usapan. Ayon sa isang lalaki, kalakbay, mamayang hating gabi raw ay may magaganap na piyesta sa sementeryo. Medyo napaisip naman ako sa mga pinag-uusapan ng mga iyon. Ang sa akin kasi malayo pa naman ang araw ng mga patay, kaya paano magkakaroon ng pistahan? Kung kaya naman ipinagkibit balikat ko na lang muna ang aking mga naririnig sa talakayan ng mga lalaking iyon. Mas pinili ko na lang munang tapusin ang aking paglilinis sa mga nicho habang napapalingon ako sa taong iyon na unti-unti nang lumalayo sa akin. Ilang minuto pa ang nakalipas ay natapos ko na rin ang aking trabaho. At habang binabagtas ko ang daan palabas ng sementeryo, walang ano-ano'y nakasabay ko pa ang matandang lalaki na kausap ko kani-kanina lang habang nagpapaabot ako ng pakikiramay. Umangon naman ang matanda bilang tugon sa aking pakikidalamhati habang nakangiti. Subalit nung malapit na kami sa tarangka ng sementeryo, kalakbay, at maghihiwalay na kami ng daan, laking gulat ko nang tawagin ako ng matandang kausap ko. Halos pinauna muna nito ang kanyang asawa, pamangkin, at mga kakilalang nakipaglibing. At nang masiguro nitong kami na lang ang naroroon, bigla naman itong bumulalas ng salita habang nagwiwika ng, "Iyo, ako nga pala si Ramon. Kung hindi sana kalabisan sa'yo, pwede bang humingi ng pabor? Maaari bang pakibantayan ang puntod ng aking anak? At tatapatin na rin kita, iyo, dahil wala akong maibabayad sa iyong salapi o bagay na temporal. Pero may isang bagay akong ipagkakaloob sa iyo na magagamit mo balang araw." Magkasunod na paliwanag ni Mang Ramon. Nag-aalangan man ako sa hiling ni Mang Ramon, pero sumang-ayon pa rin ako rito bilang respeto sa isang namatayan ng anak. Ramdam ko kasi ang pinagdadaanan ng matandang kausap ko, lalong-lalo na ang mawalan ng mahal sa buhay. Hindi kasi nagkakalayo ang aming nararamdaman nang pumanaw ang mga magulang ko. Noong 10 taong gulang pa lamang ako. Sa gitna ng aming pag-uusap, binigyan ako ni Mang Ramon ng isang talandro at medalyon na ayon rito ay agimat raw ang mga bagay na iyon. At dahil namatay na nga ang kanyang panganay na anak, wala na raw siyang pagpapasahan nito. Pero sa totoo lang, wala naman akong ideya kung saan ginagamit ang mga agimat. Subalit ayon kay Mang Ramon, sa mga susunod na araw daw, ay muli siyang babalik ng sementeryo para naman ipagkaloob ang kanyang libreta. Matapos kong tanggapin ang mga bagay na ipinagkaloob nito, nangako naman akong babantayan ko ang puntod ng kanyang anak sa unang gabi nito sa sementeryo. Sa paghihiwalay namin ni Mang Ramon, habang binabagtas ko ang daan papunta sa likod ng sementeryo, bigla namang sumalubong sa akin si Lolo Tasio. At ayon rito may pupuntahan raw siyang kaibigan. Gayunpaman ay tumangon na lang ako bilang pagsang-ayon sa mga sinabi ng lolo ko. Samantala nang makarating ako sa aming pamamahay, ay isinantabi ko muna ang talandro at medalyon na bigay ni Mang Ramon. Pero sa dami ng nilinisan kong nicho, bigla naman ako nakaramdam ng pagod. Kung kaya naman sa paglapat ng katawan ko sa papag naming kawayan, kaagad ako nakatulog ng hindi ko namamalayan. Sa paglipas ng oras ay naalimpungatan ako sa tawag ng isang matandang lalaki. Alam kong hindi iyon ang boses ng Lolo Tasio, kung kaya napabangon ako. Sa pagbukas ko ng pintuan, bumilog ang mga mata ko nang tumambad sa akin si Mang Ramon. Sabay abot ng isang libreta habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa ay mas lalo akong nagulat nang bigla itong tumalikod sa akin sabay lumakad papalayo. Sa puntong iyon dahil sa pupungas-pungas pa ang aking mga mata at wala pa sa wisyo, kaya minabuti ko munang ituloy ang naudot kong pagtulog. Ilang minuto pa ang nakalipas. Habang nasa kalagitnaan ako ng tulog, boses naman ng Lolo Tasio ang gumising sa akin, kung kaya napabalikwas ako ng bangon.
Halos ikapito na ng gabi nang ako ay magising. At hindi ko na rin namalayan ang takbo ng oras habang pinagmamasdan ni Lolo Tasio ang hawak kong libreta. Sabay wika ng mga katagang gumulat sa aking kamalayan at gumising sa natutulog kong wisyo. Julian Apo, kanino at saan galing ang hawak mong libreta? Maaari ko bang makita yung hawak mong libreta? Usisang tanong ni Lolo Tasio. Ito po bang libreta, Lolo Tasio? Galing po ito kay Mang Ramon. Nakasabay ko lang siya kanina sa sementeryo dahil kalilibing lang ng anak niya kaninang umaga. Mariin kong paliwanag. Subalit nang buklatin ni Lolo ang libretang aking iniabot, ay laking gulat ko nang mapaantanda ito at ayon sa lolo ko, kaibigan niya ang nagmamay-ari ng libretang iyon na isang antingero. Dagdag pa ni Lolo Tasio, totoong kalilibing lang ng anak na panganay niyon. Subalit habang naglalakad ang matanda, bigla raw itong inatake sa daan. Sa mga inilahad ni Lolo Kalakbay, ay nangilabot talaga ang bukong katawan. Dahil kani-kanina lang bago pa tumalikod ang araw sa kalupaan, ay kausap ko pa si Mang Ramon. Kung kaya napagtanto kong tinupad pa rin ng matanda ang kanyang sinabi na ipagkakalob sa akin ng kanyang libreta, gayong hindi ko inaasahan ang biglaan nitong pagkamatay. Sa paglalim pa ng gabi, bigla kong naalala ang pangako kong babantayan ng puntod ng anak nito. Kung kaya naman pagsapit ng 9:00 ng gabi, ay pumunta na ako ng sementeryo, tanga ng matalim naming sundang. Sa pagbagtas ko ng daan, nakakarinig ako ng mga hiyawan at bungisngisan. Na tila ba may nagaganap na kasiyahan sa loob ng sementeryo. Subalit nang tuluyan na akong makalapit sa puntod ng anak ni Mang Ramon, wala naman akong nakitang kakaiba. Sa paglinga-linga ko nga sa paligid at dahil sa liwanag ng buwan, ay namataan ko ang mga lalaking nakita ko noong umaga. Habang walang habas na sinasamantala ng mga iyon ang isang nityong hindi kalayuan sa aking kinatatayuan. Maya-maya palaking gulat ko nang pagpira-pirasoy ng mga demonyong iyon ang katawan ng bagong libing na bangkay. Halos wala akong magawa ng mga oras na iyon kundi ang manood at magsawalang imik. Gayon pa man nang matapos kainin ng mga nilalang na iyon ang katawan ng bangkay, ay ginawa namang bola ng mga ito ang ulo ng patay habang pinagpapasa-pasa na pinagugulong sa lupa. Makalipas ang pangyayaring iyon sa magdamag, tila dumikit na sa aking isipan ang wangis ng mga aswang na iyon. Kasabay nito ay halos hindi na ako nakabuo ng maayos na tulog habang nakatulalang nakatingin sa kisame ng aming pamamahay. Dumaan pa ang ilang segundo, ay pumasok si Lolo Tasio sa aking silid at kitang-kita nito ang aking pagiging balisa. Bumalik na lang ako sa aking wisyo nang pitikin ni Lolo ng daliri nito ang aking muka. Kaya naman napatingin ako rito habang nananatiling walang imik. Julian Apo, ayos ka lang ba? Abay simula nang dumating ka galing sementeryo wala ka ng imik. May problema ka ba, Apo? Sabihin mo sa Lolo baka makatulong ako. Mariing usisa ni Lolo Tasio. Dahil sa aking mga narinig, bigla akong naglahad rito ng aking mga nasaksihan sa loob ng sementeryo. Noong binabantayan ko ang puntod ng anak ni Mang Ramon, ayon naman sa lolo ko, ang mga nilalang raw na iyon ang sinasabi niyang aswang nakagkag. Sa katunayan pa nga raw maingay ang mga aswang na iyon kapag may inilalabas na bangkay sa mga nicho. Bukod kasi sa mga angil at bungis-ngisan ng mga nasabing nilalang, tila isang pistahan para sa mga ito ang makakain ng patay na tao. Kung kaya naman hinikayat ako ni Lolo Tasio na pag-aralan ang ibinigay ni Mang Ramon na agimat at libreta. Sa ganoon parang ko lang raw mapoprotektahan ang aking sarili at malalabanan ng mga aswang kung sakasakali. Kaya naman kagad kong hinagilap ang mga bagay na ibinigay ni Mang Ramon. Kasalukuyan ng taong iyon at araw ng Biyernes, sinimulan kong basahin ang mga nilalaman ng libreta. Noong una ay hindi ko maunawaan ang mga salitang nakasaad doon sa libreta. Sa kadahilan ng nakasulat ito sa salitang Griego o iyon bang sinaunang lengguwahe ng Latin. Subalit nung sumunod na araw ay tinuruan ako ni Lolo Tasio kung paano unawain ang mga katagang nakasulat sa libreta ni Mang Ramon. Dahil ayon rito minsan na raw siya nag-aral ng pagiging antingero.
Ngunit hindi niya iyon itinuloy. Sa kadahilan ng aminado itong mahina ang kanyang loob, lalo na sa pagharap sa mga aswang na nasa panig ng kaliwa. Hindi naglaon kalakbay. Nakipaglibing muna kami kay Mang Ramon ni Lolo Tasio bilang respeto at pakikidalamhati sa pamilya nito. Nang maihatid na namin si Mang Ramon sa kanyang huling hantungan, ay bumulong naman ako rito at nagpasalamat. Kasabay niyon humingi rin ako rito ng gabay sa mga gagawin kong pagsasanay. Sa paglipas ng mga buwan, paunti-unti ko nang nauunawaan ng mga buhay na salita ng mga antingero sa tulong na rin ni Lolo Tasio. Kasabay nito ay binigyan ako ni Lolo ng makabuhay na baging na animo hindi nalalanta at natutuyot. Magiging sandata ko raw ito na katumbas ng isang buntot pagi kontra sa mga kagkag na aswang. Hanggang isang araw nun, habang nasa kalagitnaan ako ng paglilinis sa mga nichong binabantayan ko, muli ko na namang namataan ng mga aswang na kagkag na nakita ko noong nakaraang gabi. Habang nag-iikot ang mga iyon na tila ba naghahanap na naman ng bagong libing na bangkay. Sa puntong iyon nakita ko nagtawanan ng mga ito, sabay nagbungisngisan na akala mo na may nakakita ng ginto. Kung kaya naman sa paglapit ko sa mga iyon, ay biglang natahimik ang mga ito habang pinandidilatan ako ng kanilang mapupulang mata. Bukod pa riyan napansin ko rin ang kanilang pagbubulungan at alam kong ako ang kanilang laman ng usapan. Anong kailangan mo sa amin, binata? Diretsyong tanong ng isang lalaki na Diego ang ngalan. Ayon na rin sa aking narinig na sinambit ng kasamahan nito. Wala naman, Diego. Para kasing nakahukay kayo ng isang minahan ng ginto. Masarap ba ang karne ng bangkay? Sa susunod na matsyempohan ko kayo na sinasamantala ang isang bangkay sa sementeryong ito, matalang ninyo ang walang latay mga demonyo kayo. Magkasunod kong paliwanag at banta. Dahil sa narinig ng pangkat ni Diego sa aking mga pinagsasabi, ay nagpakita ang mga ito ng kanilang pag-angil na tila ba sinisindak ako ng mga iyon. Magkagayon pa man, hindi naman ako nagpatinag sa mga demonyong nasa harapan ko. At ayon sa mga iyon, handa raw silang makipagkumbate, maipagpatuloy lang ang kanilang gawain. Samantala sa bawat gabing dumadaan, napagdesisyonan kong mag-ikot-ikot sa loob ng sementeryo. Sa bawat bungisngisan at halakhakan na maririnig ko, ay kagad kong pinupuntahan tangan ng aking sundang at makabuhay na latigong gawa sa baging. May mga namamataan akong mga alok kung minsan na magnanakaw rin ng bangkay. Ngunit kapag naaktuhan ko ang mga ito, ay hindi ko na sila binibigyan ng pagkakataon na maunahan ako. Lalo na noong minsan pa akong makasaksi ng isa pang nakawan ng bangkay. Halos mag-away ang mga mangalok at kagkag para lamang sa isang bangkay. Ang inaakala ko noon na piyesta sa sementeryo ng mga aswang na kagkag ay nauwi sa patayan ng mga ito. Aswang laban sa aswang. Habang ako naman ay nanonood lang sa kung sino sa mga ito ang magwawagi. Noong mga oras na iyon ay may isang bagay na naglalaro sa aking isipan na ikinatuwa ko naman. Dahil kasi sa pangyayaring iyon, dito ko lang napagtanto na ang bawat lahi pala ng mga aswang na kumakain ng bangkay ay ayaw rin na may kahati sa kanilang hapunan. Kung kaya naman sa pagpapatuloy ng mga aswang sa kanilang kumbate, napaisip tuloy ako at bahagyang napangiti habang nanonood kung kaninong pangkat ang mananalo. Aaminin ko po sa inyong lahat na nakaramdam ako ng pagkatuwa sa aking sarili dahil sa aking mga nasaksihan sa patayan ng mga aswang. Halos wala kasi nagpapatinag sa mga iyon na para bang ubusan ng lahi at sa bawat natirang aswang sa magkabilang panig ay pawang mga sugatan. Kusa naman nag-aalisan ng mga ito sa loob ng sementeryo nung marinig ng mga iyon ang unang pagtilaok ng manok. Makalipas pa ang ilang minuto, nang makumpirma kong wala ng aswang sa paligid, ay nagmamadali ko nang nilapitan ng ataol na inilabas ng mga kagag. Tapos ay lakas loob ko itong ibinalik sa nicho sa pautay-utay na paraan. Halos pasibol na rin ang bukang liwayway nang umuwi ako sa aming pamamahay. Subalit pagdating ko sa aming tarangkahan ay gising na si Lolo Tasio habang humihigop ito ng mainit na kape. Kasabay niyon napansin ng lolo na parang hindi ko nagamit ang aking sundang at makabuhay. Julian, apo,
Kumusta naman ang pagbabantay mo sa loob ng sementeryo? Wala ka naman bang naging problema? Diretsahang tanong ni Lolo Tasio. Wala naman holo. At saka iba ang nasaksihan kong kaganapan. Doon sa sementeryo hindi po piyesta ng mga aswang. Kundi patay ng mga demonyong iyon na hayok sa karne ng bangkay. Mariin kong paliwanag. Mabuti naman kung ganoon, Apo. At sila na rin ang nag-uubusan ng kanilang lahi. Kaya maiging manood ka lang kapag may ganoong kaganapan. Bukod pa riyan ay paslangin mo kung sino ang matitira sa mga iyon. Dagdag pang sambit ni Lolo Tasio. Sa puntong iyon ay tumango na lang ako bilang pagsang-ayon sa mga tinura ng lolo ko. At sa isip-isip ko nga, bakit naman ako makikialam sa mga demonyong iyon? Eh di hahayaan ko na lang silang mag-ubusan. At ang mga matitirang aswang na lang ang uutasin ko. Kaya naman na magkasalubong kami ni Diego ng tanghali. Habang pabalik ako ng sementeryo, kapansin-pansin rito ang mga telang nakabalot sa kanyang mga braso at binti. Isang indikasyon iyon na malala ang pinsalang idinulot ng mga mangalok dito. Anong tinitingin-tingin mo, binata? Punyeta ka, alam kong nasaksihan mo ang mga kaganapan noong gabing salakayin kami ng mga mangalok. Giit na puna at paliwanag ni Diego. Oo, tama ka, Diego. Saksing buhay ako sa mga ginawa ninyong pakikipagkombate sa mga mangalok. At pabor nga sa akin ang ganoon. Dahil kung sino man sa inyong panig ang matitira, iyon lamang ang uutasin ko. Paliwanag kong tugon dito. Matapos ang sagutan naming iyon ni Diego, ay binalikan ko na ang nicho na bangkay na ibinalik ko noong nakarang gabi, sabay isinimento ang bukanan nito. Makalipas pa ang mga gabi ay muli na naman ako nakarinig ng mga hiyawan at bungis-ngisa na tila piyesta na naman ng mga aswang. Subalit sa maniwala man kayo o sa hindi, sa pagbabalik ko sa sementeryo ng gabing iyon, ang hiyawan at bungis-ngisa na aking narinig ay napalitan ng mga angil at alulong ng mga aso. Sa kadahilanan nag-abot na naman pala ang pangkat ng mga kagag at mga alok na aswang. Dahil naman sa mga nakikita ko ng mga oras na iyon, ay minabuti ko na lang magtago at manahimik habang nanonood. Matapos ang ilang minuto kalakbay, ay kapwa nakasubasob sa iba't ibang sulok ng sementeryo ang bangkay ng mga aswang kasama si Diego. Sa puntong iyon, noong papalapit na sana ako sa pinangyarihan ng sagupaan, subalit bigla akong napayuko nang makita ko na may mga nilalang na kumakain sa bangkay ng mga aswang na kagag at mangalok. Hindi ko alam kung saan lahi ng aswang nahahanay ang mga iyon. Pero matapos nilang lantakan ang bangkay ng magkabilang panig, ay kinuha pa ng mga iyon ang kalansay ng mga aswang na kanilang kinain. Kung kaya naman nang makumpirma kung wala na ang mga nilalang na iyon, ay saka pa lamang ako nakalapit. Tanging mga bakas na lang ng dugo ang naiwan sa pinangyarihan ng sagupaan at tilamsik ng dugo sa mga nicho. Matapos ang pangyayaring iyon kalakbay at sa paglibas ng panahon, ay nakapangasawa na ako. Kaya sa tuwing ikinukwento ko sa aking mga anak ang aking nasaksihan sa sementeryong minsan kong pinagsilbihan, halos hindi sila makapaniwala. Dahil kahit noong buhay pa ang Lolo Tasio, wala rin itong sinabi sa akin kung ano bang klase ng aswang ang kumakain sa kapwa nila aswang. Lalo na noong minsan kong masaksihan ang patayan ng mga aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kalakbay. Maraming salamat.